Hello, I'm Marylyn. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo kung paano gawin yung assemble. Ito yung unang ibabalik natin. Ito yung huling kinuha natin, yun yung una natin ibabalik sa system unit. First is yung motherboard. Yan yung una natin ibabalik pag nag-assemble na tayo ng system unit. Next is yung CPU fan na nagpapakulong system unit natin. Next, CPU, IDE cable, the random access memory, video card, floppy disk, hard disk drive, CD-ROM, and power supply. Siya yung panghuling ilalagay natin sa system unit pag nag-assemble tayo. Thank you!